Second dose naman na, Moderna po. Oo, kaya yung pasyak ni Hobo sa dito, di ba? Kung nangingin na ano, nangingin kong bani, ito mo ka dyan, hindi ko ikakapit sa'yo. Yan naman lahat. Maligas yung ano, tingnan mo na nun. Kaya nga, 95 ka na naman. Sa ibang luha, kasi wala nang bani.